Noong pong Sabado, nagkasagupa ang militar at mga hinihinalang miyembro ng Mounted ISIS sa bayan ng Masyusa, Lanao del Sur. Sa Iligan at Cotabato, apat pang hinihinalang miyembro naman ng Mounted ISIS ang inaresto. Pag-usapan po natin yan kasama si GMA Resident Analyst Professor Richard Haydarian. Magandang umaga po sa inyo, Prof. Magandang umaga, Connie. Mukha akong ito na naman, nabubuhay yung Mounted ISIS. Ang tanong ay, totoo ba kaya ang sinasabi ng militar din na talagang kailangan nilang makagante kaya tuloy-tuloy ang kanilang pagre-recruit daw, di umano, no, sa mga areas na talagang natalo sila? Well, napatay na yung si Isnel ng Hapilon at saka yung Maute Brothers, no? Pero yung mga iba't ibang grupo, mga extremist groups na nag-pledge ng allegiance sa ISIS, bias sa ISIS, ay andyan pa rin. Yung Abu Sayyaf, nandyan pa rin. Yung Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, nandyan pa rin. Andyan pa rin yung mga sympathizers at saka yung mga tao na related sa Maute family, including wife ni Muhammad Maute, yung, sa, yung isang brother na napatay sa mga first months ng Marawi operations. So ito yung mga remnants na hindi pa nawawala. So hindi nakakapagtaka na meron pa rin yung mga iba dyan na lumalaban pa rin sa ating AFP, no? Including, of course, so yun pa rin, including yung mga tao nandyan sa Masyo town, no? Ito yung stronghold ng Maute family. So, unsurprising ito. So, ibig sabihin, talagang hindi po pwedeng ipagwalang bahala hanggang may mga tumatayong leader. Sino na nga ba ngayon ang talagang masasabi na leader ng grupo na ito? Medyo mahaba yung list pero yung top two leading candidates dito ay si Amin Bacco, isang Malaysian na actually siya yung protege ni Dr. Mahmoud Ahmad na napatay din kasama nila Isnel Hapilon at saka Omar Khayyam Maute last year. Yung isa po ay si Furuji Indama, siya po yung deputy ni Isnel Hapilon sa Abu Sayyaf. So either dun sa dalawa na yan, top leader ngayon ng ISIS dito sa Pilipinas. Pero mukhang si Amin Bacco yung leading candidate ngayon for emir ng buong ISIS movement dito sa Southeast Asia. Okay, may mga, of course, agam-agam din, ano, dahil nga nabigo ang pagtatayo nilang stronghold doon sa Marawi. Eh, baka daw sa ibang lugar naman sila magtangka na, kumbaga, magtatag ng kanilang organisasyon. Well, definitely, no. Siyempre, ang plano talaga ng mga remnants ng ISIS, nasasabihin nila, buhay pa rin sila, hindi pa sila nawawala. So, pwede nila i-target yung mga ibang major urban centers, no. Para sa akin, medyo imposible na mag-pull off sila nung katulad ng ginawa ng Maute Brothers at Isnel and Hapilon sa Marawi. Kasi sa Marawi, yung Maute Brothers, meron silang special military training, may connections po sila, may network sila, may preparation sila. Mm-hmm. Sa Isnel and Hapilon, napaka-politically savvy po siya. Siya yung nag-bring together ng different groups. Yung mga leading candidates ngayon na maging leader ng ISIS, wala silang mga ganitong military or political savvy. So unlikely na magkakaroon ng Marawi-style operation, pero terrorist attack. Of course, yun yung plano talaga nila, kaya dapat talaga hindi complacent yung AFP at saka ating intelligence community. Mm-hmm. At sabi nga ng ating Pangulo, eh, nagbabala siya, no, na maaaring magkagyera muli kapag hindi daw naipasa itong Bangsamoro Basic Law at federalismo. Eto ba, nag-agree ba kayo sa ganitong sinasabi na long-term solution daw? Well, actually, tama si Pangulong Duterte, no, na kailangan meron tayong long-term political solution kasi hindi pwede military lang response natin dito kasi yung root ng problema dyan sa Mindanao ay yung perceived oppression ng mga Muslim community dyan. So, dahil dyan, may mga extremism tayo at dahil dyan pumapasok yung mga transnational terrorist groups, dati Al-Qaeda, ngayon ISIS, who knows ano yung next, no? So, sana maayos din natin yung Bangsamoro Basic Law. May revised version na po tayo na na-forward late last year. Hindi siya naging priority bill. Mukhang wala pang suporta sa Kongreso. So ang suggestion ngayon ni Pangulong Duterte na isabay yung federalismo, yung charter change, at saka yung Bangsamoro Basic Law. Para sa akin, kung yun lang yung political, yun lang yung politically possible na sagot, then yun ang dapat gawin natin. Pero ideally sana hiwalay yung dalawa kasi hindi naman sila parehas necessarily at hindi sana ma-hostage yung solution sa Mindanao dun sa broader charter change issue. Kasi yung charter change yan, baka tatagal pa yan at hindi tayo makapaghintay. Of course, yung isang concern natin ay kung hindi tutuloy yung political process, yung peace process sa Mindanao, baka yung mga ibang miyembro ng MILF at saka yung mga remnants sa MNLF, baka ma-radicalize pa rin sila at gagawa sila ulit ng sarili nilang ISIS-affiliated groups. So yun yung long-term concerns natin. At ultimate solution dito, actually political, hindi military. Alright. Maraming salamat sa inyong insights, Prof. Yan po naman si GMA Resident Analyst Professor Richard Haydarian. Pleasure.